Aling Christy. Kaya na, wala na akong ipin. Pero bago ang lahat, subscribe and like Sunny Vlogs. Ito pinakamagandang naisipan ko. Papalitan na lang natin yung washing machine mo. Meron na kayo papalit dyan. Pero kung mas maganda, kung may sasakyan ka pa uli, may diretso mo rito. Para ma-pick up mo na, mas mainam yun. Kung meron lang kung may magagamit ka sa sasakyan, papadala ko sa iyo. Ito, tapos panoorin mo lang. Ayan para nakita mo tumatakbo mga basahan yan. Siguro may 6 na pirasong basahan yan. Kasi kasalukuyang naglalaba ko. Kaya ito na yung dito na ako nagbabalaw para sigurado makita mo kung malakas ba ang takbo niya. Siyempre kahit pagdating sa bahay nyo, testing mo agad para sigurado ka. Yun ang ipapalit ko sa washing machine niya. Ayan, kita mo ikot na ikot siya, di ba? So papunta na siya ng number 9. Kanina tinodo ko sa 15 yan. Hintayin lang natin. Nasa number 9 na siya. Ayan, continuous pa rin takbo niya. Tsaka binuksan ko sa likod para makita mo. Diba? Ayan, umaandar siya, diba? Tumigil. Ayun naman. Nakapit talaga siya. Yan talaga ang mga deserve tulungan. Wala akong makita ng katagas-tagas yan. So, okay na okay yan. Eto nga lang, Christy, yung regards dito sa drain niya, wala na siyang drain, no? Kung dito na lang, tatanggalin mo lang dito sa pagkakasabit, then lalapag mo lang dito sa sahig, dire-diretso na yung drain niya. Kung nandito lang, isang pitan lang. Ito lang natin, no? Yung washing timer natin. Washing timer lang. Automatic yan. Okay yan. Kung gusto mong water inlet ka rito, dito kung maglalagay ka ng hose. Para hindi na kailangan buksan to. Pero okay yan. Yan na ipapalit ko sa'yo. Ganda yan. So, hintayin natin talagang matapos yan. No? Para sigurado. Tiger niya. Naglampas na ng number 9, no? Ikita ko ulit siya mamaya. Tayo, Christy, no? Nasa number 3 na siya. So, ayun pa rin siya. Continuous lang yung takbo niya. Ayan. Yan pa rin yung mga basahan na binabalawan natin. Wala siyang pagbabago. So, okay na ba sa ito? Yung sinulog-serve natin tinatakpan talaga. Okay na okay siya. I hope na maging okay na sa'yo Christy lalagyan na natin ng takip. Okay. Inabot na natin yung cover niya Christy kasi tumatakbo pa rin niya. Continuous pa rin takbo niya. Initin ko lang para ganda sa paningin. Malapit na yung timer na yan, no? Mag-end na rin yan. Dito siya mag-end. So, okay na, no? Sa number 3 na siya. Sa 0. So, tumigil na siya. Kaya lang yan. So, i-drain na natin, Gaya na sabi ko kanina, ito na, ibababa mo lang to.
Lapag mo lang dyan. Mak, diretso na yung drain niya. ay 8,022.13. Ha? Yun po yung isa pa natin ibibigay kay Mga sampalis ng tubig niyan, di ba? ibigay po natin sa mama ni Alexa. Ibilangin po natin kung ano yung sinibigay niya. Okay na yan. So, wala tayong problema. I hope na okay na sa'yo itong Christy. Pasensya na rin. Mukhang may kapitbahay ako rito nababaliw na. Yan. Okay. Mag-like, subscribe, like, and vlogs. Okay na, Christy ayos na. Hope na may masaya na dito sa washing machine na ipapag ko. Thank you. Subscribe and like, and vlogs.